Bakit malungkot ang teacher mo kapag hindi mo magamit ng angkop at maayos ang mga hudyat na di gaano at di gasino? Tuwing kailan ba ito ginagamit at bakit mahalagang maunawaan mo ang pagkakaiba ng dalawang hudyat na ito? Linawin natin yan dito sa Anti-Para Blues. Saglit subalit sulit na huntahan, tiyak, tumpak at tatatak na kaalaman. Ang di gasino at di gaano ay parehong mga hudyat sa panlarawan o panuring na may paghahambing. Ngunit nagkakaiba ito sa kung ano o sino ang inihahambing. Ang di gasino ay angkop na gamitin natin kapag ang katangian ng tao ang ating inihahambing. Kaya naman, pwede nating maging palatandaan ang sino sa di gasino bilang palatandaan na ang katangian ng tao ang ating inihahambing. Isang halimbawa, di gasinong maagap magpasa ng gawain ang ilang mag-aaral dahil sa pagkahumaling sa online games kaysa sa online class. Ang ilang mag-aaral ang mga taong inilalarawan ng hudyat o panguring di gasinong maagap. Samantala, ang di gaano ay angkop na gamitin natin kapag ang inihahambing natin ay mga bagay o iba pa. Kaya naman pwede natin gamitin ang ano sa di gaano bilang palatandaan. Isang halimbawa ay di gaanong mabilis ang koneksyon sa Pilipinas kumpara sa Thailand. Ang koneksyon ang pangalang ating inilalarawan gamit ang hudyat o panguring di gaanong mabilis. Bukod sa kaalaman sa pagkakaiba ng di gaano at di gasino, higit mong dapat na maunawaan na ang paghahambing sa anuman o sinuman ay kapwa nagpapakita ng kalayaan sa pakikipagtalastasan. At ang kalayaang ito ay may mga karampatang pananagutan. Pananagutan sa balarila at pakikipagkapwa. Ang pananagutan sa balarila ay nakatuon sa kung paano kumilala ng paghahambing gamit ang di gaano at di gasino. Ang pagkilalang ito ay pagkilala rin sa inihahambing at pinaghahambingan. Pero tama man ang gamit ng balarila, mahalaga pa rin ang dila ng paghahambing ay maging bala ng mapuso at maingat na paglalambing. Kung may tanong ka sa anumang aralin sa Filipino, i-comment mo na yan. Hanggang sa muling paglilinaw kasama ang Anti-Para Blues. Mag-like at mag-subscribe.